Hey, what's up mga guys? Welcome to Richard Cabile YouTube channel, and to this video, tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-manual nozzle check sa inyong Epson L360 na printer. So okay guys, bago tayo magsimula, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. Okay guys, simulan natin. Ang una nyong gagawin is turn off muna ninyo ang inyong Epson L360 na printer. Then ayun, antayin nyong wala yung blink doon sa power button, yung ilaw. Then kapag wala na, so okay, gamit ang inyong dalawang daliri. So okay, dito sa may kanan, press nyo muna, press and hold nyo yung button sa kanan. Then sunod nyo yung power. Then kapag umilaw na yung power, yung pinakang light ng power, so bitawan nyo na siya. Pero yung nasa kanan, naka-hold pa rin. Then bilang kayo ng mga 10 seconds, okay? Kapag okay na, bitawan nyo na rin, i-release nyo na rin yung button na nasa kanan. At mag-auto manual nozzle check na ang inyong Epson L360 printer. Then antayin nyo lang na mag-print. Then dito kapag na-print na, so makikita nyo yung quality ng inyong printer. So okay naman yung mga line nya, wala siyang gap. Yung lahat ng kulay, then yung kanyang letter and number is okay naman. So okay, quality ang inyong printer. So ayun guys, yun lang, at sana nakatulong itong video na to. At kapag nagustuhan nyo, i-like nyo na rin. Then kapag may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So yun lang guys, and salamat sa panunood.